Hi guys! Sa video ko to, i-share ko nga sa iyo kung paano maglagay ng BPI bank account or payment method sa ating Google AdSense. So kahit wala kang ATM card, ay maaari ka pa rin makasahod dito sa YouTube. So yun yung ibabahagi ko sa iyo. So first is punta ka lang sa yung Google AdSense, and pag may nakita ka na ditong action required na kailangan mo nang maglagay ng iyong payment account, is itap mo lang, pindutin mo lang tong add payment method dito sa may baba. Yan. And then, piliin mo lang yung add new wire transfer details. Tap mo lang yan, and then save. To sabi nga dito, to receive payouts by wire transfer, contact your bank for exchange rates and fees. So ako personally, hindi ko na po kinontak yung bangko ko dahil sa online lang ako gumawa ng aking BPI bank account. So ang mga nakalagay dito is beneficiary ID, optional lang po to. So first is ilagay lang natin yung ating complete name dito. So yung kung ano yung nakalagay dun sa bank account. And then bank name, syempre BPI. Tapos next is yung Swift BIC. So ako guys, ginugol ko lang kung ano yung code, Swift BIC code ng BPI. So, ito po yung lumabas. BOPIPHMM. So, para masigurado natin, i-double check natin sa iba. So, i-scroll pa natin, mag-search pa tayo kung yun ba talaga yung Swift code ng BPI. So, scroll lang natin. So, yan, yung sabi nga dito ng website na WISE, yun din yung BOPIPHMM. Yan. And para mas 100% sure tayo, pwede nating hanapin yung website ng BPI para doon natin makita kung ano ba talaga yung Swift code. So, ito guys yung website ng BPI, and yun talaga yung nakalagay. So, kopyahin lang natin yan and punta ulit tayo doon sa ating Google AdSense. Yan. Type lang natin yung code. In, syempre, capital letters lahat. Yan po. And then, dito na tayo sa account number. So, kung ano yung account number ng BPI mo, yun po yung ilagay mo dito. Opo. And then, retype account number. So, i-retype mo lang dito yung account number mo. And then, tap nyo lang yung set as primary payment method. So, may nakalagay dito, this payment method may need to be verified. If you make this your primary payment method, payments may be delayed. So, yung case sa akin po, hindi naman po siya na-delayed. Hindi naman po. So, then, save nyo na. Tap nyo na yung save. So, yan na. Ito yung confirmation na wire transfer to bank account. Ito yung last 3 digit or number ng ating bank account. So, yun po. And ito nga yung share ko sa inyo yung first sahod ko na natanggap ko. Yan. Pagtingin ko sa bank account ko, nandun na yung pera. And ito yung email sa akin. So I hope nakatulong sa itong video kong to. Thank you for watching. Bye!